Okay, good afternoon mga paps and mga moms. So, afternoon na sa time ko, it's already 3:12 p.m. Nag-text sa akin yung dealer na kinuha ko to nitong motor ko, si Stormy. Umabot din ng more than, ang bilis din mabilis na, in fairness, mabilis na ngayon i-release yung plaka. So, before it takes some ilang taon bago makuha yung plaka, no? So, ang nangyari is nauna muna yung ORCR. So, pagdating sa akin ng ORCR, I think it's almost a month or more than a month siya na-release. Pagdating sa akin ng ORCR, meron na kaagad may plaka na nakalagay pero walang available plates So siguro hindi pa nakuha ng kanilang liaison officer yung plaka sa LTO, kaya inuna muna yung ORCR. Available na rin yung plaka, ready for pickup. So in fairness, mabilis din yung pag-release ng plaka. So good job ngayon. Hindi katulad nung nakaraang taon, talagang maghihintay ka bago makuha yung plaka ng sasakyan mo. So good job doon. So samahan niyo ako, ibisitahin natin yung dealer ko ng na dealer ng itong si Stormy. Yung link down the description. Yung first time ko kinuha ito, so nakakatuwa naman, ang dami ng views. So I think it's already more than 3,000 to 5,000 views na yata. So ayan, i-link ko na lang sa description below kung saan ko na nabili to si Stormy. So kung bago lang kayo sa channel ko, please subscribe and like. Papashare na rin po para mag-grow po itong channel natin. And kung mga existing subscriber po kayo, welcome back. And I hope you enjoy this quickie lang na moto vlog about getting my plate for Stormy. So enjoy, and I'll see you there.
yung plaka? Ayan, luma sila PCX 150. Yun o, 126. PCX na HS3C. May white na PCX. Regarding mga kasawalan niya, kung yung warrant po yung Kararating lang yan? actually sir, kahapon. Kakahapon. Bilis din, no? Release naman po sa 2021. Matagal lang naman yung 2014. Tapos hanggang 2020. Oo, wala pang available yun, no? Sir, pero ako ng license mo. Check ko na. Salamat. Thank you. Ayun, success. Nakuha na natin yung plaka. Okay, so it's time to install the RFID sticker for the PCX 160. So, ito po yung ano, if you can still remember, ito po yung time na lumabas na ang doble plaka. So, instead of plate, i-install sa harap ng motor mo, instead of that, RFID na i-install natin. Yan. Sabi dito, this label of is a part of your vehicle's identification. It should be positioned horizontally on the lower part of the headlamp. Make sure that the surface is clean and dry and applied label is not in contact with metal. Yan. For further information, please visit our website www.towandngest.com. Ayan, so ang ginawa ko, tinupi ko lang to, tapos nilabas ko yung sticker, dapat tinapat ko dito, ayan. So yan na yun. Sabi, dapat ikabit to sa ilalim ng headlamp. So dito siguro yan. So kailangan natin linisan to para makapit yung RFID sticker. So, linisin natin yung lower part. So, ako gumamit ako ng alcohol para matanggal yung yung dumi at saka yung if there's any residue of waxes. Ayan. Saka para mabilis matuyo. Pwede na yan. Gitna lang natin.
Okay, so yan na, naka-install na siya. Sabi ng sa LTO, iwanan ng wag hayaan mabasa doon in 24 hours yung sticker para madikit. So yan lang ang ating installation for the RFID sticker. Thank you for watching and subscribe and like.